Ay mga kalingap, today, kamustahin po natin si Kuya Ramil at magkatid po tayo ng tulong sa kanya. Tara po. Lugar ni Kuya Ramil mga kalingap. Tabing dagat po sila. Tao po. Tao po. Ito po yung ginagamit ni nanay pag nagbibenta siya ng mga tuyo. So ito po yung Tao po. Tao po. Wala po si nanay. Oo, si nanay po. May tao mo. Ay, nay, magandang hapon. Ay, tuwa si Kuya Ramilo. Ito kami, si Sa Kaling. sa Kaling. Kamusta na? Malapit na ang December. Mapasko na. Ay, grabe, napundok pa lang ang uran. Grabing ulan po, Lahat nagpapaka. Ayan. Yan, at ito, nay. Kamusta na? Malapit na ang December, nay? Malapit na ang December. Malapit na. Nagkakalap tayo ng pondo mga kalingap kasi Ano po? Para saan po? para sa MRI mo. Ay, nako. Yan. Lapit-lapit ka na. Salamat. Para Sa ay, Lucina, alam ka yan. Oh, 12K. nasa 12K po yung Yun po, nagtanong na ako dun sa na operahan, 12,000 ang nila, tapos nagpagasolina sinda, nagdadam ng sasakyan. Bayad lang laro sa So driver. nasa 12K po yung Mm. May mga may nagbigay man sa atin. Pero parang kulang pa rin, pero may mga nagpangako, ay hintayin na lang natin yung mga nagpangako. Yan. Yan. Buta. Pero ibibigay ko muna yung mga nagbigay na. Galing po kay Tita Emin, Tito Dan, ay bigay sila ng 6,000. Ayan, 6,000 yung binigay. Pag magiging okay ka din, Kuya Ramil. Magtiwala tayo sa Panginoon. Salamat. Magiging okay ka rin. So, bibigay po natin yung 6,000. Meron pa pong 2,000. Galing naman kay Ma'am Lolita. Salamat So, po sa mga sa anak mo. Salamat. Ito kay Ma'am Lolita. 2,000. Lolita, yan. Taga saan po? Sa Marami pong salamat, Ma'am Lolita po. 2,000. Tapos naman kay Tita Em and Tito Dan, 6,000. Ito bibigay po Ito po natin. ay iipunin ko para sa pang-MRI po ng anak ko. Oh, 1, 2, Mama. 3, 4, 5. Ay. Oh. Gusto man na niyang Oh. umano. Pagkakakita ko. Makakita man. Makakakita ka, Kuya Ramil. Makakabalik ka sa dati. Yan. Pastor, para Naglalaki po yung niya. Parang lumaki yung bukol. sabi ko nga po sa dito. Ganyan talaga na yun. Pero tatanggalin man yan ulit. Natatanda ba So ito po yung kay Ma'am, kay Tita Em and Tito Dan. 1, 2, 3, 4, 5, 6,000. Marami pong salamat sa inyo Salamat. para po sa May- pag-MRI po ito ng Oo. anak ko. May nagpangako pa, Nay. Sana matuloy yung mga nagpangako. Sana po Oo. matuloy po. Salamat. Laan po ito sa anak ko. Para sa Salamat din po. akin. Salamat. Ano masasabi mo, Tutoy? Para sa akin, salamat. O, kantahan mo si
Sabi ko nga, ni-pray lang ng pray. At sabi niya, Mama, kailan ako makakakita? Sabi ko, malay mo, maghimala si Lord, mag-pray ka lang ng mag-pray. Makakakita ka din yan. Lapit lang tayo sa Panginoon. Totoo siya. Buhay. Opo. Buhay. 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 Dahil dyan tayo ay aalayan ng isang matinding awitin. Kuya Ramil. Yan. O, sige anak ko, kantahan mo. Para matanggap ng mga ano sa atin, yung tungkol kay Lord, yung pasasalamat. Nakakalimot ako eh. Hindi na, kung anong mo. Kahit anong kanta Kahit lang. anong kanta mo. Sana'y kay muling makita ko, damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo kung muli kahit sandali, kahit sang saglit, mayakap ka, mayakap ka. Ayun, so, Eh, pa rin nagpapakang lalong nakahasa si Kuya Ramil. Ano baga tapos niya mag-ano yan, biglang kanta siya na. Nagugulat ako, biglang nakanta siya. Oo. Araw-araw tayong mananalangin, ano, Kuya Opo. Ramil? Araw-araw. Para makabalik ka. At buti naman na wala man siyang ibang nararamdaman. Wala namang Oo. sa pagkain, malakas siyang kumain. Oo. Tapos wala nga na yung mag-merienda. Oo. Sabi, Mama, swak ka. Sabi ko, swak naman ang binabatal ko sa iyo. Gatas, hindi ka nagkakape, ano, Kuya Ramil? Oo. Bawal daw sa Wala. kanya. Ang kape. Bawal. Bawal. Sabi ni Doc. Ay, hindi. Sabi ko, wala naman po nagbawal sa kanya. Ah. Kaya lang Ah. ayaw niya. Oh, magkape. Gatas lang. Medyo okay naman yung nararamdaman. Anong mensahe mo sa mga anak mo? Mensahe mo pala si Mera. Nanonood sila ngayon. Napapanood ka niya. Ano masasabi mo sa mga anak mo? Si Mirag, Gab, Grace, Vicente, sana ay maayos ka dyan. Gab, kahit ay sana maayos ka dyan. Ay, yun lang po. Ang mensahe mo kay mama mo na hindi sumusuko. Mama, sasabi mo anak ko. Mama, I love you. Kaya, Siguro dahil sa naramdaman talaga na yung ano nyo na, yung tawag dito yung pagiging tunay na Oo, nanay. yan. Tunay na nanay. sabi nga niya, Mama, salamat niya. Kaso ako ay wala mo. Oo. Wala mo ibang ano sa iyo. Buti andyan kayo. Sabi niya sa akin, hindi ka napapagod. Ayos lang ka ako. Anak ko, nagbuhay ako. Makakakita ka rin. Inik na na. Oo. Makakita. Makakita Sabi niya, kapag dami. nawala ang bukol ko, makakakita na ako. Siguro, natin kay doktora.
Salamat. Ano na yung mensahe mo kay Kuya Ramil? Sana anak mo, pagtiisan mo yung ano mo yan, at ikaw ay Oo. gagaling ka. Yemen. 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 Nakasama ang iyong loob. Pray ka lang ng pray kay Lord. Amen. Opo. Sa November 19 birthday ko. Ang malapit na. Malapit na. Buti di mo nalilimutan Kuya Ramil yung birthday mo. 1988. November 9. O ilang taon ka na? Kasi 37. Ba't nakakaano na yung memory niya na Oo. Okay na siya. Okay na Oo. yung nag-improve sa kanya. Sinanong mo siya dati 17 years. Ay, nako. Sabi na niya na alaala. Pero nung hindi pa siya wala, sige lang hindi siya nag-imig. Wala siyang naalaala. Naalala niya yung nakalipas yung mga sige, minsan nga ni sige ang kwento. November 19, 1988. Ay, talagang Sayahin si Kuya Ramil. Ay, kala ko nga, Anong mensahe mo Kuya Ramil sa mga nagmamahal sa'yo, sa mga sumusuporta, nanonood? salamat po. Oh, sa mga sumusuporta. salamat po. Kalingap at sa kailan na yung nyo, ang MRI? Ano po, bago po December. So bago siguro po mga MRI muna bago November. operaay. ngayong November din kayo makapag ano na yan. Ano na mga kabang-anan kayo. So welcome pa rin po mga kalingap yung mga nagdagdag. Ihatid po natin dito. Salamat. Meron na tayong ano, 3,000 nalitin natin na yun. Salamat. Salamat po maigi sa mga tumulong po sa Pagpalain din sila yung mga tumutulong. Salamat. Pagpaliin din kayo. Pagwalain din kayo. Ayan ho mga kalingap, ito yung update nila Kuya Ramil. At Kuya Ramil, pakatatag ka at huwag kang susuko Salamat. kay nanay. Natatag po kayo at may hawak Panginoon. Opo, mayroon po yan. salamat po sa inyo. Salamat. Sir na dahil po sa inyo, kayo po ang gumagawa ng para matulungan po ito. Opo, parang ginamit lang din tayo ng Lord na mapaabot din sa kanya yung tulong. At mahal ito ng Lord, mahal ka ng Lord, Kuya Ramil. Salamat. Maraming Oy, pong salamat. magpapastor po kayo ako. Magpapastor po ako. Magpapastor ka pag umaling ka. Amen. Pangarap si Kuya Ramil. Tama yan, tama yan. Yan po mga kalingap at ito update. Salamat po sa suporta niyo. God bless, Nay. At hindi din kami magtatagal. At welcome pa rin po yung nais magdagdag ng tulong sa kina Kuya Ramil. Maraming salamat po. So yung mga kalingap, salamat po sa panonood. At salamat sa suporta kay Kuya Ramil. At may natutulungan po tayo na masagip ang buhay. Maraming salamat po mga kalingap. Don't forget to subscribe sa channel natin. Salamat po.